let's get started. Okay, so ito ang mamarderin nating damit. My old shirt. Okay, sukatin natin yan dun sa may neck na yan hanggang dun sa wish nyong deep ng v-neck mo. Sa akin, 26 ang napili ko. And then, after that, ngayon naman, pagkasukat ko ng deep, yung curve naman, sinukat ko din yung curve. Para, yun, kita nyo naman. So, kung ano man ang gusto nyong deep or shape ng curve, nasa inyo yan. So, yan, yung sinukat kong deep ng B ay dinodrawing ko na din later. We can cut. Pati yung curve, makikita nyo na dyan. Okay? So, ngayon is yung pa-curve. Hindi maganda o gaga ang aking curve, pero naka-decide din ako finally. So, after that, dun sa curve na yon, sa dulo ng curve, straight line. Makikita niyo yan. Papakita ko yung close. Nakakaduling yung tela kasi nga stripe. Eh, wala akong makitang chalk na pangguhit na magiging contrast. So, try to look at it na lang. Ngayon ay pinagupit ko na yung curve at saka yung bead all the way sa back of the neck. Yep. Yan naman, sinukat ko yung sa may arm ko, sa lower arm and upper arm. Yung wish nyo, kayo na mag-decide. So, makikita nyo dyan kung paano yung pagkakashape ko. Yep. So, ngayon naman, yung bottom, tinastas ko yung likod. Dun, yung may slip ba tawag dun. Yan. So, after nan, straight line, sukatin, and then cut into half. Makikita nyo dyan. Yeah. So, hindi ko sasama yung pinaka-bottom nung baba kasi ang need natin is pang ruffle. So, kailangan pareho ng rectangle.
So, tinanggal ko sa pagkakabitones. Ngayon, gugupitin ko yung yung may butas. Gugupitin ko yun. Tapos, tatanggalin ko yung bitones. Then, yan. Makikita nyo na kung anong ginagawa ko. Tanggalin nyo lang yung bitones. Then, dagdag na yun sa tela pang raffles. Next cut, ito naman, gugupit naman tayo ng pang knot natin. String. So, ito na lahat ang ginupit natin. Ngayon, let's start na tahiin. So, yan. Tatahiin ko yan all around. Except sa bottom. So, dinaan ko sa serger yung ating pang raffles para maganda yung finishing din niya. Then, maganda yung pagkaka-fold ko pagka pinold. So, ngayon, I'm hemming now. Yep. Pagka-hem ng isang side, ngayon, i-stitch naman tayo ng malalaking stitch para ma-i-gathered natin yung raffles natin. Rappel. So, ayan. Pagwalin nyo yung dalawang sinulid, tapos yung isa higitin nyo. Dahan-dahan na para hindi masira kasi or else di kayo makakagather, masisira. So, ngayon naman, yung string naman natin, pagduksungin nyo yung lahat ng ginupit nyo kanina pang string. Then, next step. So, pinalansya ko yung string, dinoble fold ko para maganda yung split. Makikita nyo yan. Ayan. Ngayon, saka nyo tahiin para may maganda kayong nicely neat string. Ngayon naman, I'm attaching yung raffles sa bottom ng ating top. At nilagay ko na rin yung string. So, yan. Ginamit ko na yung serger para madalian na kasi inaantok na ako kasi nagtahi ako habang tulog na ang aking anak. Nighttime po yan. Ito na ang finished product. Isn't it cute? Anyway, thank you for watching. See you next time.